Start my ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. TikTok. Hi guys! Welcome back again to my channel. As you can see, nag-prepare ako ng pangluto. So, today, I'm gonna cook caldereta. So, if you wanna see guys, if you want to know how to cook caldereta, so you keep on watch. First, oil. Lagyan mo natin ng oil. Pakita mo ito. And pag medyo mainit na yung oil, meron tayong onions tsaka garlic. Sorry guys kung medyo yung mukha ko medyo ano pa eh. Ito haggard. Kasi yung sobrang init dito sa Philippines, you know. So let's saute the garlic first. Or it's up to you guys kung saan kayo unahin. Garlic or onions, diba? Depende naman sa inyo, diba? So sa akin, sabi ng friend ko, mas okay daw yung onions. Kasi yung garlic, mas madaling masunog. So for me, let's saute first the onions. Okay na siya. Next is garlic. So guys, after the saute, let's go to the main course. I mean, main ingredients pala. Main ingredients, the kambing. The goat meat. So, isang kilo lang to guys. Parang hindi isang kilo. Before anything else, pina-pressure cooker na ilagay ko muna sa pressure cooker para madaling lumambot. Kasi pag hindi naka-pressure cooker, tagal-tagal maghintay. Sayang gasol. Sayang yung gasol, sayang yung time, sayang lahat. So, mas prefer yung pressure cooker muna. So, ito lang, gano'n. Next step, yung pinakuluan natin kanina sa pressure cooker, lalagyan natin ng konti. Ayan, may pansit naman, may spaghetti. Bumulot na yan. So, leave muna natin lang siya ng 5 minutes. Hindi ka siya. So, guys, let's check. Kumukulo na siya. Yan, kumukulo na siya. So, let's put some salt and pepper. And then the pepper. Actually, nabusan kami ng yung malalaki pepper. So, yung pinakadurog talaga yung ginagamit namin. You can see guys, it's very tender na, no? Yan, very malambot na siya. So next step. So let's add the carrots and potatoes. Naghugas ako ng kamay guys. Ito.
Yung patatas. Mas marami din ka pang dito. Ano ba? We also have bell peppers. Sorry na natin siya. Marami katingin. Add the soup kanina kasi okay guys, So napapansin nyo, medyo dirty talaga siya, no? Kasi nga, from the word, dirty. So, medyo madumi-dumi talaga yung kitchen namin. Sorry. Pasensya na. Kasi, pag dirty kitchen, dirty talaga yun. Alam ko, sa inyo din. Sa kitchen nyo din, hindi naman totally malinis na malinis, diba? Especially sa mismong dirty kitchen niyo. Ayan. So, let's wait for another minute para lumambot na yung mga ng ibang mga palamuti. So, see ya! So, now, kumukulo na siya. Medyo malambot-lambot na yung carrots at potatoes. Let's add the tomato sauce. and then add also the tomato paste. We have here the chicken paste garbanzos. And you have the liver spread. Sa tingin nyo, parang masarap? Or masarap yung nagbubo? Hello? Parang bigat dyan. Ang sarap mo. Tingnan mo naman. Parang sticky-sticky yung sauce niya. May naman masarap yung luto yung masarap na. Ayun mo. Kaya naman yun guys, kapag sabi niluto nyo, amoy pa lang, masarap siya. Eh, siyempre sa pagkatikman din natin. Pagyan natin. Kasi kung anong kulang. Ito sa bitasado. Ano namin pala nakikita natin. Let's add salt. And seasoning. Magic. Parating magic yung luto natin. Hindi lang naman. Hindi naman masyadong marami. Ang palasa lang.
mas gusto kong maglagay ng condensed. Kasi mas mahilig ako sa ano, yung mas matamis konti, parang lasang spaghetti. Hindi yung style ko. Parang kapag creamy na sweet. And mataginin tayo ng cheese. Wala na pang matamis. So, ready to serve na siya, guys. I'm so excited. Are you guys excited too? Sorry for the messy. I'm not professional. I'm not professional chef. So, ayan. Okay, bukas mo na. Ready to serve na! My special Calderita. Ano ba? So delicious, creamy, sakong lasa. Perfect na perfect. So guys, may magtatanong ako dito kay Papa kung anong lasa ng kaldereta natin ha. Sige, wait lang. O pa, anong lasa ng kaldereta? Masarap. Alin yung mas masarap? Luto ko or luto ni Making? Luto ni Making na! Tahimik eh! Parehas. Parehas lang, oh. Yung totoo. Parehas nga. Parehas. Hindi na mag-comment. O, ikaw kuya. Ano masasabi mo sa luto ko ng kaldereta? Malambot. May lambot. Tignan mo. Ang galing. Tamang-tama lang, no? Tama lang. Tapos yung creamy na may pagka... Na madaling natanggal sa buto. Oo, ganon. Ganon talaga pagluto pag kaldereta kasi kailangan yun, ano, Hindi sumapit sa ngipin. Yun yung kwan nun eh. Hindi sumapit sa ngipin. Pag sumapit sa ngipin. Oh. Thank you! Sabi nyo. Ikaw, kuya. Masarap. Ano pa? Yung patatas po masarap. Yung Yung patatas po. patatas lang? Yung karne. Malambot po siya. Ikaw, Katya. Matamis yung panglasa ko eh. Nice spaghetti. So, masarap. Yeah. Yes, check tayo dyan. It's yummy food. Ha? What's the taste of my cooking? Tastes good. Tastes good? Yeah. Wow, thank you. Here, another feedback, guys. So, anong masasabi niyo sa luto ko na kaldereta? Ikaw, kuya. Masarap po. Masarap? Check. Ikaw, ate. Ha? Masarap. Alin yung mas masarap? Luto ko, luto ni tito mo. Ha? Basta masarap. O, ikaw, kuya. Masarap po dito. Ano yung mas masarap? Yung boyfriend, ay yung girlfriend mo, o yung luto ko? Ay, kwan po. Yung luto niyo po. Ah, gano'n. Ikaw, Sope. Masarap. Ay, charat. Charat. Yung totoo, kuya, ikaw. Masarap po. Masarap. Opo. Like, yung pag, ano, ng karne, ano yun? Malambot po. Malambot. Shoutout po kay papa ko. Ano? Sige nga, shot mo yung papa mo, dali. Shoutout kay papa. Pinapagalitan na. Anong pangalan niya? Estrada po. Ay, yung rin eh. Yung complete name. Yung pangalan niya. Tsaka shoutout po kay mama ko. Nagagalit na rin po sa akin. Sabihin mo, ma, busog ako dito, huwag kang maglala. 2 birthdayan po pinuntahan ko. Nga, kuya, yung mama mo, papa, dyan na ba ang galit? Hindi po. Nagpaalam po ako. Okay, don't forget to like my, ano ha, vlog ha. And subscribe, share. Thank you for the feedback. So that's all, guys. I hope you enjoy watching and you learn something new to my vlog. Yeah, it's kind of new, yeah. And I hope itatry nyo din yung the way kung paano ko siya niluto para ma-compare nyo talaga kung masarap ba o hindi. Kayo na
kayo na mag-decide, yeah? So, I'm gonna end my video. So, see you next time. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell button for you to notify if I have a new uploads. Yeah, see you on my next vlog. Bye. Share, share, share.